kanta na ibabahagi nyo sa loob mismo ng misa para kay Pangulong Cory Aquino. Father, good morning po. Good morning. Good morning, Arnold. So sino po yung inaasahan natin mga singer, mga personality? Maraming mga entertainers ay talagang kakanta sa misa ng ating dating Pangulong Corazon Aquino. At yung mga kilala natin, halimbawa ay si Eric Santos. Siya po yung kakanta ng The Lord's Prayer. Si Piolo Pascual, kakantahin po niya yung Sayo Lamang. Si Sasha Padilla, ang Hindi Kita Malilimutan. Ang The Prayer, si Martin po. At saka si Regine Velasquez. At saka siyempre si Dulce sa Your Heart Today. Ito yung mga inihahanda, lalo-lalo na sa komunyon. Father J-Boy, gano'ng katagal din yung pinaghandaan ito? At gano'ng kahirap? Actually, rush yung ginawa namin kasi siyempre hindi natin alam kung kailan siya gayao. Mga 2 days na inaasikaso namin pati yung arrangements ng lahat ng mga kanta, lalo-lalo na para sa orchestra. Ang ibig kong sabihin, gano'n po kahirap for you? May mga tulog pa po ba kayo? Wala na po kami tulog. Overnight, tulog natin lahat. At kamusta, anong yung Jesuit Music Ministry, anong participation po dito sa magaganda ito ng misa mamaya? Kadalasan marami sa mga kinakanta natin sa simbahan ay galing po sa amin sa Jesuit Music Ministry. Kilala po natin mga composers. Tulad ni Father Eddie Hontiveros na nag-compose ng Pananagutan. Yung mga ama namin na kinakanta sa simbahan noong mga panahon pa. Kilala natin si Manuling Francisco na gumawa mismo nitong Hindi Kita Malilimutan, Sa'yo Lamang. At maraming kinakanta sa simbahan ay galing po sa amin. Meron po kayong sarili ninyong composition? Opo, yung aking composition na kilalang-kilala po ay yung